tayo, guys. Magandang morning sa inyong lahat. So ngayong umaga, happy ako dahil meron tayong sardinas. Ayan siya. So of course, kung kakain tayo ng sardinas, meron tayong kanin. So kahapon guys, nag-harvest ako sa aking Indian spinach. Alogbati in Philippines. I don't know kung ano yan sa Tagalog. But sa mga Bisaya, we call it alogbati. Oh my gosh, this is yummy. Pagkain ng pobre. Ayan, survival food guys. Survive. Okay, this is yummy. It's a survival food during COVID, you know. If you cannot go out and nobody slaughtered meat, beef and pork and horse meat or whatever there, goat, whatever. So this is the survival food. Dahil in the can and it's fresh, you don't need to go fishing in the ocean. You don't want to go fishing in the ocean. Pero ayan na, naka-ready na siya guys. During winter time, you need to have canned tuna, sardines, peas, beans, yung peanut butter, yun pang ano sa mga bata. So, marami kaming sardinas. Na marami, at least meron akong dalawa. Kuha na yung isa, makuha na at least meron dyan. Pero it happens ngayon lang guys, never before. Minsan lang akong kumakain, but this time parang masarap pala ano. Walay manok guys, sardinas lang tayo ha. So good. I'll try this garlic, it's too big. Wow, garlic's so good. Dami ano. So ayan, panghapunan, pang-umaga, 3 days yan siguro guys, or 2 days. So since nauso sa Pilipinas ang sardinas giveaway, and easy to cook noodles, ay yung mga, ano ba yung mga easy ano doon, nakiuso na rin ako dito. Nagluto na ako ng sardinas, ayun, gusto pala ng anak. Tingnan mo nga yan, lumaki silang hindi nila natikman si sardinas, ngayon siliit lang. Pero ngayon, kung kinanilit kainin yung sardinas, gusto niya, pero wala yung vegetables. I don't know kung meron spinach, tingnan natin ha. Tomato sauce and spicy. Dami kong na-harvest kahapon. Oh my gosh, napakadami. So ayan guys, sa mga listahan ni Lola, nakiano ako sa mga kaibigan ko, pareho din natin, di ba? So, ayan siya. Sa pangingisda ng sardinas, dapat may listahan kayo. Dahil kung hindi niyo makita, anong gagawin niyo? Isugba. Isugba guys, kunin niyo buntot.
Hilain ninyo ang buntot guys para matanggal yung ano niya.